Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, October 20. Mahigit 4,000 na pamilya sa Aurora naapektuhan ng bagyong Ramil ayon sa RDRMC. Traditional farming ng mga Aita pinalalakas ng BCDA gamit ang teknolohiya. First 100 days ni Mayor Lazatin sumentro sa pagpapaunlad ng Angeles City. Benepisyaryo ng libreng kolehiyo sa bansa nais dagdagan ni Senator Aquino. At makulay na kultura tradisyong Kapampangan tampok sa Sinukuan Festival 2025. Mahigit 4,000 pamilya na apektuhan ng bagyong Ramil batay sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council o RDRMC3. Nagsagawa din ng water release ang 3 dam sa rehiyon dahil sa mataas na level ng tubig. Mahigit 4,000 pamilya sa Aurora ang apektado ng pananalasa ng Tropical Storm Ramil. Batay sa pinakahuling situational report ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRMC3. Sa SITRET number 2 ng ahensya, aabot sa 4,803 na pamilya o mahigit 15,000 individual mula sa 47 barangay sa mga bayan ng Baler, Kasiguran, Dilasag, Dinalungan, Dingalan, Dipakulaw at San Luis Aurora ang sinalanta ng bagyo. Mahigit 800 pamilya o 2,273 na katao ang inilikas sa 51 evacuation centers habang 41 pamilya o 123 individual ang nagpasyang lumikas at magtungo sa ibang matutuluyan. Nagsagawa rin ng preemptive evacuation para sa 515 families o 1,469 na individual sa nasabing lalawigan upang mapaghandaan ang epekto ng Tropical Storm Ramil. Isang barangay sa City of San Fernando, Pampanga ang naiulat na binaha kung saan umabot ng 1 talampakan ng tubig. Samantala, patuloy ang pagpapakawala ng tubig ng 3 dam na nasa Bulacan. 2 gate ang Angat Dam ang bukas at nagre-release ng 101 cm per second na tubig. 2 ring gate ang Ipo Dam ang nakabukas ng 0.65 meters na may 121.20 cm per second na water release. Habang sa Bustos Dam, 4 na rubber gates, 1, 2, 4 at 6 ang bukas at naglalabas ng 208 cm per second ng tubig. Nitong October 18 at 19, ipinagbawal ng Coast Guard ang paglalayag ng sasakyang pandagat sa karagatang sakop ng Bataan at Zambales. Isa namang kalsada sa Barangay Janet, Dipakulaw, Aurora ang limitadong madaanan at passable lamang para sa heavy vehicles dahil sa mataas na baha. As of reporting period ng RDRMC, walang naitalang casualties at pinsala sa agrikultura, infrastruktura at kabahayan sa Central Luzon. Mananatili sa Blue Alert status ang ahensya habang patuloy ang monitoring sa sitwasyon sa rehiyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ipinakita ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla ang New Quezon City Jail na posibleng maging detention facility ng mga akusado sa mga kaso kaugnay ng flood control projects. Ayon kay Remulla, sa isang press conference ngayong Lunes, October 20, hindi DILG ang nagpapasya kung saan ikukulong ang mga naturang akusado. Ang Sandigan Bayan umano ang may kapangyarihang magtakda ng kanilang pansamantalang piitan. Dagdag pa ng kalihim, hindi gagamitin ang Camp Crame para sa pagkakakulong ng mga ito. Sa halip, ang bagong Quezon City Jail ang tanging available na pasilidad sa ngayon. Ang nasabing detention facility ay may 80 rooms na may kabuuang kapasidad na 800 katao. Ang bawat silid ay mayroong bunk beds, isang bathroom at toilet at purified drinking water. Mayroon ding naitalang male o female dormitory upang matiyak ang maayos sa pagtrato at kaligtasan ng lahat ng detainee. Samantala, inatasan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang ahensya na agad punan ang halos 2,000 bakanteng posisyon sa buong bansa upang mapabilis ang pagpapatupad ng mga proyekto sa infrastruktura. Ayon sa kalihim, bibigyang prioridad ang mga kasalukuyang empleyado at job order employees na nagnanais umangat sa serbisyo alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasabay nito,
Muling ipatutupad ng DPWH ang Cadet Engineering Program na itinatag ni dating Secretary Rogelio Singson noong 2013 upang hikayatin ng mga bagong licensed engineer na makibahagi sa mga national infrastructure project. Unang-una, iangat muna natin ang mga deserving, honest, hardworking people already in DPWH. Kasama na po ang mga job order employees natin ngayon. Hindi porket job order kayo ng napakatagal na panahon, wala kayong karapatan at oportunidad para umangat. Kayo po ang uunahin natin. Kayo po ang mauuna dito sa halos 2,000 vacancies all over the country. Cadet Engineering Program na launch noong 2013. Napakaganda po nito. At napakaganda po nito para buhayin natin ang DPWH ng fresh blood, ng bagong mga fresh na engineers, kakapasa pa lang o bago pa lang nagtatrabaho. So I am announcing today that we are reviving the Cadet Engineering Program. Pinagsasama ngayon ang traditional farming ng mga katutubong Aita sa Tarlac at makabagong teknolohiya para sa mas maunlad na agrikultura. Sa tulong yan ng Aita Ethno-Botanical Center ng Bases Conversion and Development Authority of BCDA. Alamin ang detalye sa report ni Acel Fernando. Upang palakasin ang kaalaman at partisipasyon ng mga katutubong Aita sa agrikultura, inilunsad ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang Aita Ethno-Botanical Center o AEBC project sa New Clark City, Capas, Tarlac. Ang AEBC ay isang 10-hectare learning site na nagsisilbing living classroom para sa mga katutubo. Isinusulong dito ang kombinasyon ng tradisyonal na kaalaman ng mga Aita at mga makabagong pamamaraan sa pagsasaka. Sa loob ng 15 linggo, tinuturuan ng mga Aita ng end-to-end agricultural skills mula sa sustainable crop production, post-harvest handling, climate-resilient farming, hanggang sa agripreneurship at market access. Katuwang ng BCDA sa programa ang Pampanga State Agricultural University at Department of Agriculture Regional Field Office 3. Sa ngayon, abot sa 300 Aita farmers mula Capas at Bamban, Tarlac ang benepisyaryo ng AEBC project na isinasagawa sa pamamagitan ng farm-based training. So ang gusto nating mangyari dito is matulungan natin sila through the introduction of mga innovative processes. No? So we want to merge yung innovation doon sa their own way of farming, no? Hindi natin gusto na totally mawala yung ganong mga ginagawa nila in the past. Kabilang sa mga itinuturo sa programa ang pagtatanim ng palay, gulay, kape at mangga. Ayon kay Atty. Gisela Calalo, Executive Vice President ng BCDA, ito ay mga produktong nagbibigay ng dagdag kita at tumutulong mapanatili ang seguridad sa pagkain ng komunidad. Sa mga nagdaang linggo, nakapag-ani na ang mga trainee na mahigit 40 kilos ng talong at 6.5 kilos ng siling haba mula sa kanilang mga demo plot. Sa 14th week ng kanilang pagsasanay, natapos na rin nila ang module tungkol sa climate resilience in agriculture na nakatuon sa mga paraan kung paano makakapag-adapt sa pabago-bagong panahon. Itong proyektong ito talaga ang ating objective. Pagsamahin yung kanilang culture, the Aita culture, and modern culture. No? Importante yung sa inclusivity. Hindi lang natin sila natutulungan sa food security, sustainability, no? In the environment. Meron din silang maitutulong sa atin, lalo na dito sa New Clark City. Paliwanag pa ng consultant at project manager ng AEBC na si Professor Charito Sebastian, hindi lang pagtatanim ang natututunan ng mga trainee. Tinuturuan din sila ng production to marketing process mula sa pagtatanim at pag-aani hanggang sa pagproseso ng mga halamang gamot. Next week yung processing, magpo-process sila ng yung native plants nila, yung Acapulco, gagawing ointment. So para yung mga emergency na sakit nila, hindi yung saka-saka sila maglalaga ng dahon ng bayabas, ng dahon ng Acapulco, no? At kung ano-ano pa, it's always ready. Bukod sa mga magulang, may pagkakataon din ng mga bata na matuto ng mga kasanayan sa agrikultura upang maipasa sa susunod na henerasyon ang kaalaman at kultura nila. Ang mas malalim na layunin ay mabigyan nga natin sila ng appropriate training. No?
where they will realize themselves, no, the culture of their, and they can preserve and promote their culture, maipagpatuloy ng kanilang mga anak. We want them to be exposed to what their parents are doing. At sila ang magpatuloy niyan. At makapag-share din sila kung nag-aaral sila sa public school. Makapag-share din sila ng kanilang natutuhan dito. Isa si Josie Yamson sa mga trainee ng Ethnobotanical Center Project. Anya, malaking tulong ang programa para sa araw-araw nilang pamumuhay. Ito po ang aming naitanim po ay malaking tulong po sa amin sa lugar na ito po. Malaking tulong naman po sa amin po yun pagka nahawakan na po namin po yun para kung paano po namin mapalago po. At para na rin po sa aming pamilya po, sa mga nag-aaral na aming anak, tsaka para dito po sa trabaho namin po dito. Bukod sa pagsasanay, inihahanda rin ng AEBC ang mga trainee para sa Educational Equivalency Certification sa Agrikultura at Agribusiness. Ang mga sertipikasyong ito ay nagbibigay sa kanila ng formal na pagkilala at mas malaking oportunidad sa trabaho at mga programang pangkabuhayan ng pamahalaan. For every project that we introduce, we make it a point na nabibigyan namin ng opportunity or nabibigyan namin ng pansin yung mga indigenous people na naaapektuhan ng mga proyekto namin. Ang gusto namin is that hindi lang sila mabigyan ng importansya, but at the same time maging parte sila ng every project that we implement, no. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng pagtupad ng BCDA sa United Nations Sustainable Development Goals, kabilang ang no poverty, zero hunger, at decent work and economic growth. Isel Fernando, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa ulat sa bayan ngayong Lunes, October 20, ibinahagi ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang mga pangunahing nagawa ng kanyang administrasyon sa kanyang first 100 days sa pwesto. Ipinahayag ng alkalde na nakatuon ang kanyang pamumuno sa mas lalo pang pagpapaunlad ng mga pangunahing sektor gaya ng kalusugan, edukasyon, kabuhayan at kapaligiran. Binigyan din ni Lazatin ang pagpapatuloy ng mga programa naglalayong palakasin ang ekonomiya, mapaigting ang mga serbisyo publiko at matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Ilan mo ito sa mga pag-upgrade ng ospital ni Angeles bilang Mental Health Institute and Rheumatic Heart Disease Clinic, pagpapatuloy ng clearing operation sa Abacan River at pagpapalawak ng floodway roads sa Barangay Margo at sa Pangbato. Nanawagan din ng alkalde na patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan sa mga Anghelenyo para sa isang mas maayos, masigla at maunlad na lungsod. Samantala, kinilala ang ambag ng mga agraryong grupo sa pag-unlad ng sektor ng agrikultura sa Tarlac sa isinagawang Second Arbo Summit. Naritong report. Nagtipon-tipon ang Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBOS ng Tarlac sa Second Arbo Summit 2025 na ginanap sa Tarlac City Plazuela Convention Hall nitong October 17. Pinangunahan ito ng Department of Agrarian Reform Tarlac sa ilalim ng temang isang pagdiriwang ng pagtutulungan, pag-unlad at pagkakaisa ng mga magsasaka, asosasyon at kooperatiba. Hangad ng summit na palakasin ng grupo ng mga kooperatiba at asosasyon na inaantabayanan ng kagawaran at tukuyin ang kanilang mga nakamit at ambag sa pag-unlad ng sektor ng agrikultura. Dumalo rito ang mga lokal na opisyal, kinatawan ng mga ahensya ng gobyerno, akadim, pribadong sektor at iba pang mga panauhin. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Tarlac City Mayor Susan Yap
na mahalagang gamitin ng makabagong teknolohiya sa pagpapalago ng kabuhayan ng mga magsasaka at pagpapasigla ng sektor agraryo sa lalawigan. Kinilala naman ni Dr. Jocelyn O. Ramones, Director 4 ng Presidential Agrarian Reform Council, ang patuloy na pakikipagtulungan ng DAR at kanilang partner agencies para matugunan ang pangangailangan ng mga benepisyaryo. Bahagi rin ng summit ang product display exhibit kung saan ipinamalas ng mga grupo ang kanilang mga produkto at ani na galing sa mga bayan ng Tarlac. Paraan daw ito upang tangkilikin ng mamamayan ang mga produkto mula Tarlaceño at mapalago ang lokal na kalakalan. Isinabay rin sa aktibidad ang graduation ng mga miyembro ng Pagbiyagan Multipurpose Cooperative sa Farm Business School. Hinikaya silang magpatuloy sa pagsasagawa ng mga makabagong inobasyon sa agrikultura. Sa naturang okasyon, inanunsyo rin na pinayagan na ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice na magkaroon ng sariling variety ng bigas ang Tarlac. Isang malaking hakbang umano ito tungo sa mas maunlad at progresibong sektor ng agrikultura sa lalawigan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Formal lang tinanggap ni Cardinal Pablo Virgilio David bilang kanyang titular church ang Church of the Transfiguration of Our Lord Jesus Christ sa Rome. Kasabay nito, nanawagan siya ng panalangin para sa kapayapaan at katarungan sa Pilipinas sa gitna ng mga isyong panlipunang kinakaharap nito. Magbabalita si Raymond Tasoy. Formal nang itinalaga si Cardinal Pablo Virgilio David bilang titular ng Christ of the Transfiguration of Our Lord Jesus Christ sa Rome nitong Linggo, October 19. Sa isang seremonya, pinagtibay ang pagiging kasapi ni Cardinal David sa clergy ng Roma, na isang tanda ng kanyang ugnayan sa Santo Papa at sa Simbahang Katolika sa Italy. Sa kanyang homily sa ginanap na misa, hinimok niya ang lahat na ipanalangin ng Pilipinas upang makamit nito ang kapayapaan sa gitna ng lumalalang galit ng publiko, bunsod ng umano'y malawakang katiwalian sa pamahalaan. Bukod dito, binigyang diin din ng Kapampangan Cardinal ang kahalagahan ng pagtatiyaga o perseverance sa usapin ng pananampalataya. Aniya, hindi nagmumula sa simpleng pagpupursige ang lakas ng pananalig, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na nananahan sa bawat mananampalataya. Ang Church of the Transfiguration of Our Lord Jesus Christ ay itinayo noong 1936 sa Monteverde Nuovo District ng Roma. Si David ang pangalawang kardinal na itinalaga rito, kasunod ni Cardinal Pedro Rubiano Sáenz ng Bogota na pumanaw noong April 2024. Matatanda ang isa si David sa 21 bagong kardinal na itinalaga noong October 6, 2024 ng yumaong Santo Papa na si Pope Francis. Habang formal naman siyang napasama sa hanay ng College of Cardinals noong December 7 ng kaparehong taon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Lunes, October 20. Mahigit 4,000 na pamilya sa Aurora naapektuhan ng bagyong Ramil ayon sa RDRMC. Traditional farming ng mga Aita pinalalakas ng BCDA gamit ang teknolohiya.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isusulong ni Senator Bam Aquino na dagdagan ng panukalang pondo sa national budget sa susunod na taon na nakalaan para sa libreng kolehiyo. Hangad ng senador na mas maraming mahirap na kabataan ang makinabang sa programang ito. Naritong report. Balak palawakin ni Senator Bam Aquino ang bilang ng mga estudyanteng makikinabang sa libreng kolehiyo sa ilalim ng panukalang 2026 national budget. Sa pagdinig ng budget ng Commission on Higher Education o CHED nitong October 17, tiniyak ni Aquino na siya ring pangunahing mayakda ng Republic Act 10931 o Universal Access to Quality Tertiary Education Act na patuloy na makakatanggap ng tulong mula gobyerno ang 3.5 million beneficiaries ng programa. Aniya, layunin nilang dagdagan ng bilang ng scholarships upang mas maraming kabataan ang magkaroon ng pagkakataong makapagtapos ng kolehiyo. Sa ngayon, nasa 2.2 milyong estudyante na naka-enroll sa state universities and colleges at local universities and colleges ang sakop ng naturang batas, habang 1.3 milyong estudyante sa private educational institution ang nakakapag-aral sa pamamagitan ng Tertiary Education Subsidy o TES at Tulong-Dunong Program o TDP. Kaugnay niyan, hinimok ni Aquino ang CHED na maglabas ng malinaw na schedule at target number ng scholarship beneficiaries upang masubaybayan ng Senado ang implementasyon at matiyak ang sapat na pondo para sa programa ng libreng edukasyon. Bukod dito, nanawagan ng mababatas na pasimplihin ang mga patakaran sa TES at TDP para mas marami pang kabataan mula sa mahihirap na pamilya ang mahabilang sa naturang programa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ngayong buwan ng Oktubre, balak simula ng NFA ang pamimili ng palay na nasira ng mga pag-ulang dala ng mga nagdaang bagyo. Gagamitin sa mga programa ng gobyerno ang makukuhang bigas, gaya ng murang bigas o relief goods sa mga nasalanta ng kalamidad. Naritong report. Target ng National Food Authority o NFA na simulan ng pamimili ng palay na nasira ng mga pag-ulan sa mga magsaka ngayong Oktubre. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, hinihintay na lamang ng ahensya ang resulta ng pagsusuri ng Technical Working Group o TWG ng panukalang Executive Order para sa emergency procurement ng palay. Kailangan daw may patupad agad ito upang makatulong sa mga magsasaka at makaiwas sa posibleng pagkakaroon ng kaparehong pangyayari at hindi na makahabol ang NFA sa implementasyon ng naturang programa. Sa kasalukuyan, bagamat nais na nilang makatulong sa mga magubukid, wala pa raw nakalaang pondo para sa palay procurement. Nauna nang inanunsyo ng NFA na pupondohan ang programa ng 3 bilyong piso na gagamitin para sa operation, logistics at pag-upa ng karagdagang mga bodega na pag-iimbakan ng palay. Nilinaw naman ng opisyal na hindi gagamitin ang bibilhing palay para sa regular na pag-iimbak ng kinakailangang stock. Agad itong patutuyuin, kikiskisin at i-distribute upang mapreserba ang kalidad ng butil. Maaari daw ipagbili o ipamahagi ang bigas sa mga programa ng gobyerno tulad ng benteng bigas meron na o BBM na o bilang relief goods ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Bibilihin ng NFA ang nasirang mga palay sa halagang 3 piso na mas mababa kumpara sa regular buying price na 23 pesos kada kilo ng tuyo at 17 pesos kada kilo ng sariwa at basang palay. Target din umano ng ahensya na mapanatili ang patas sa presyo upang maiwasang ibagsak ito ng ilang rice traders na sa ilang lugar ay bumaba pa sa 10 pesos kada kilo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, bit-bit ang malasakit sa mga hayop, nagtipo ng mga fur parent, volunteer at kanilang mga alaga sa Clark Parade Ground sa Pampanga para sa Run for Run 2.0. Lain ng aktibidad na suportahan ng Noah's Ark Dog and Cat Shelter na nakalikom ng pondo para sa mga asong gala at pusang inabandona at palaganapin ng kamalayan sa responsableng pag-aalaga ng mga hayop. Panoorin ang mga kaganapan sa report ni Acel Fernando.
Park Parade Grounds nitong Sabado, October 18 sa pagtakbo ng daang-daang fur parents kasama ng kanilang fur babies sa Run for Run 2.0, isang fundraising event na layuning suportahan ng Noah's Ark Dog and Cat Shelter. Unang isinagawa ang Run for Run noong 2023 at dahil sa mainit na pagtanggap ng publiko, muli itong itinloy ngayong taon sa pangunguna ni Lea Ibuna, ang founder ng Noah's Ark Dog and Cat Shelter. Ayon kay Ibuna, bukod sa paglikom ng pondo, nais din niyang palawakin ang kamalayan ng mga fur parent hinggil sa kapakanan ng mga hayop at responsabling pag-aalaga. Para sa ilang kalahok na first time sumali sa ganitong fun run, higit pa sa medalya ang dahilan ng kanilang pagtakbo. Bit-bit din nila ang layuning makatulong at magbigay ng malasakit sa mga hayop, lalo na sa mga iniwan, inabuso at ngayon inaalagaan ng mga shelter volunteer. Nag-join kami kasi may yung goal nila is not just to have a bonding yung fur parent at saka yung mga pets nila, but also to help out other dogs. Kaya na-urge kami na mag-join. Tapos memorable kasi first fun run namin to bilang family, kasama yung wife ko at saka yung isa naming pet din. Ganito rin ang sentimiento ni Rafael, isa pang fur parent na nakiisa sa pagtakbo para sa mga stray pet. Sumali ako para makatulong sa mga shelters to give them support para po hindi sila magsara and para mas marami pa silang maalagaan na stray animal. Enjoy and parang normally kasi nag-walk ako mag-isa lang, kasama siya, and then ngayon better to have other dogs around while doing the dog walk. It's so fun that kasama ko yung dog ko to have this kind of events and most especially nakakatulong din sa other dogs. Para sa mga organizer, hanggat may mga taong handang maglaan ng oras at malasakit, magpapatuloy ang ganitong klaseng aktibidad. Isang simpleng hakbang para sa mga hayop na walang tinig. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, ipinakilala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 o BIFAR Region 3 ang bagong bayani sa pangangalaga ng yamang dagat, si Super G. Siya ang superhero galunggong na kumakatawan sa isa sa mga pangunahing isda sa hapag ng pamilyang Pilipino. Bilang tagapagtaguyod ng galunggong conservation sa Fisheries Management Area, layunin ng BIFAR Region 3 na ipaalala sa pamamagitan ni Super G na ang galunggong ay hindi lamang paboritong ulam, kundi isang mahalagang yaman na dapat protektahan. Ituturo rin ni Super G ang kahalagahan ng tamang pangisdaan, responsableng pangingisda at pangangalaga sa karagatan upang matiyak ang patuloy na kasaganaan ng galunggong para sa mga susunod na henerasyon. Sa tulong din ni Super G, umaasa ang BIFAR Region 3 na mas mahihikayat ang publiko, lalo na mga kabataan na maging kaagapay sa pangangalaga ng mga yamang dagat. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At syempre sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sinisimulan na ang paghahanda para sa pinakaabangang pista sa Pampanga, ang Sinukwan Festival 2025. Tampok sa selebrasyon ang iba't ibang pagtatanghal, kompetisyon at parada na layong buhay na ipakita ang mayamang tradisyon ng kultura ng Kapampangan. Magbabalita si Arlene Salonga. Muling magliliwanag sa kulay, sayaw at musika ang Kapampangan Capital sa nalalapit na pagdiriwang ng 28th Sinukwan Festival na gaganapin sa darating na November 23 to 30, 2025. Tampok ang temang Pisopan-Sopan Gambulan, Kulturang Akaragulan, inaasahang magiging mas kapanapanabik ang selebrasyon sa pagsasanib ng mga tradisyonal at modernong pagtatanghal. Mula sa street dancing at interpretative performances, hanggang sa mga paligsahan ng musika, sining at talento ng kabataan,
tiyak na maghahatid ito ng saya sa Labuad, Kapampangan. Kaugnay niyan, nilagdaan nitong Biyernes, October 17, ang Memorandum of Agreement para sa naturang pagdiriwang sa Santungan ng Kulturang Kapampangan sa Barangay Santo Niño, City of San Fernando. Dumalo sa signing ang mga opisyal mula sa Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI, Clark City Front Mall at Mega World Capital Town bilang mga katuwang sa pagsusulong ng Kapampangan Heritage. Ayon kay 2025 Sinukuan Festival Chairperson Ricardo Jun Pineda Jr., ilulunsad ang iba't ibang aktibidad gaya ng hip-hop competitions, storytelling contest, SPED talent showcase, photo and songwriting contest, at ang inaabangang coronation night ng Prinsesita, Lakambini at Lakan ng Sinukuan. Samantala, binanggit naman ni FLKI President Engineer Ferdinand Cailao na layon ng festival na ipamana sa mga kabataan ang pagmamahal at pagpapahalaga sa kulturang Kapampangan. Success without succession is a failure. Kung ano man ikagawin mo, talong pa lang ang sinun yan, yasa yung magluto. Iyan, si-share niya, kaya future Kapampangan, letang kaya ng mga kanyaman na menu, diba? Bibigyan niya sa sarili na, tapos ang medya magagayo. Makanya niya lang yung FLKI, kaya pinakanya talo si Cesare na anak pa. Dagdag pa niya, nakakataba ng puso na makita ang mga kabataang nagsimula sa Sinukuan na ngayon ay kinikilala na sa iba't ibang panig ng bansa. Masaya ko yung mga nakakakilala ng anak pa, ang kaya bibigay na Sinukuan Festival. Ngayon yung nakakitsyon ng karangaliwang events, kalutalang uri ay ba? Ngayon yung influence ng mga may kilala. No? Mabilog ng Pilipinas, gugusan mo, no? Magdadaki na yung kabalura kinatang Sinukuan Festival. Ngayon 2025, inaasahan ng masiglang partisipasyon ng mga paaralan, barangay at organisasyon sa buong Pampanga sa isang linggong pagdiriwang ng sining, tradisyon at pusong Kapampangan. Kasama si Raymond Tasoy, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Kung hanap mo ay SUV na hindi lang pang forma kundi pang matagalan din sa performance, bagay na bagay sa iyo ang Hyundai Santa Fe. Isa ito sa flagship models ng Hyundai na kilala sa kanyang premium design, high-tech features at powerful performance. Perfect para sa long drives, city cruising at kahit sa mga road trip kasama ang buong pamilya. Alamin natin kung bakit stand out ang Hyundai Santa Fe sa mundo ng SUVs. Hi, good day. I'm Kayla Manahan, your sales executive here at Hyundai Baliwag, and we welcome you our unit Santa Fe Hybrid. As you can see in the front, we have our daytime running lights, LED, our fog lamps, LED, and our honeycomb parametric design, and our aerodynamic design for our sleek look, and 360 camera all over the unit, and our sensors with front and rear collision avoidance assist. Here at our engine bay, you can see our 6-speed AD with the 5,600 maximum output and 1,000 to 4,100 maximum torque. As you can see, we have a hydraulic hood for easy access to our engine bay. For our wheels, we have a 20-inch alloy wheels with a suspension of multi-link and a ground clearance of 1,780. For our side mirror, each side mirror has a 360 camera equipped with blind spot assist, and for our main driver's door, we have a keyless entry. For our rear tailgate, we have an LED rear fog lamps, rear spoilers, and a front and back collision avoidance assist with a smart automatic tailgate. For more luggage space, you can easily put this down. For your camping needs, you can easily push this button .
For our tailgate, we have a hydraulic tailgate and automatic tailgate. For our main interior, we have a full leather interior. And for our driver's seat, we have our main controls for all windows and 2 options for our front and passenger seats. For our seats, we have all leather seats and all automatic for driver and passenger. And it's 6 seating capacity. For our steering wheel, it's also made of leather with tilt and telescopic. And for our shifting gear, we have a shift-by-wire here on the side. For our steering wheel, you can see we have our volumes, lane keeping assist, modes, and you can also answer your phone via your steering wheel. Beside our driver's seat, we have 2 wireless charging pads. And here you can see our driving mode, which is we have 4 terrains for the snow, mud, and slippery terrains. And here you can see our AC and our armrests, which can be convertible to our compartments. For our sunroof, we have a panoramic sunroof that can be opened rear and back sunroof. We have a 12-inch infotainment where you can control your music and see our hybrid system. And you can connect your phone. For our Hyundai Santa Fe, price starts at $3,330,000 and for a promo in-house down payment is $400,000. For the inclusion, we have the Laos Group Cares, 24/7 roadside assistance with free towing up to $32,500. For inquiries, you can message us or call us at 0918-542-409 or visit our Facebook page at Hyundai Baliwag. Or you can visit us at our showroom at Hyundai Baliwag, Pagala, Baliwag, Bulacan. Here at Hyundai, innovate every day. Samantala, hindi raw muna sasabak si 2-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa Southeast Asian Games sa Thailand ngayong taon. Kasunod ito ng panuntunang ipinatupad ng host country na Thailand na naglimita sa bilang ng medalya kada atleta. Panoorin natin kung bakit sa report na ito. Out na muna sa Southeast Asian Games na gaganapin ngayong Disyembre si 2-time Olympic gold medalist at Filipino gymnastics star Carlos Yulo. Ito ay matapos ipatupad ng host country na Thailand ang bagong panuntunang naglilimita sa bilang ng medalya na maaaring mapanalunan ng isang atleta maging ang aparatus na pwedeng gamitin. Nagpasya rin daw si Yulo na huwag lumahok upang bigyang daan ng iba pa niyang kasamahan na makamit ang mga parangal para sa bansa ayon sa Gymnastics Association of the Philippines o GAP. Nakaaapekto raw kasi ang bagong patakaran sa motibasyon at patas na laban para sa mga atleta, lalo na sa mga gaya ni Yulo na karaniwang sumasali sa maraming apparatus events. Ito ang pangalawang pagkakataon na magpapatupad ng isang host nation ng ganitong uri ng limitasyon. Sa mga nakaraang SEA Games, kabilang ang 2019 at 2021 editions, nanguna si Yulo bilang may pinakamaraming napanalunang medalya. Noong 2023 SEA Games sa Cambodia, nilimitahan din siya sa 4 na medalya mula sa 7 posibleng mapanalunan sa men's artistic gymnastics pero nagwagi pa rin siya ng 2 ginto at 2 pilak. Sa kabila ng hindi paglahok sa SEA Games this year, patuloy pa rin ang paghahanda ni Yulo para sa international competitions. Sa kasalukuyan, nasa Jakarta, Indonesia siya upang lumaban sa World Artistic Gymnastics Championships na nagsimula na nitong linggo, October 19. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News.
Samantala mga kabalen, isang Kapampangan na naman ang nagdala ng malaking karangalan sa bansa. Ito ay matapos tanghalin si Emma Tiglao ng Mabalacat City bilang Miss Grand International 2025. Sinelyohan ni Tiglao ang first ever back-to-back victory na Pilipinas sa kasaysayan ng kompetisyon. Alamin ang buong detalye ng kanyang pagkapanalo sa entertainment news ni Danny Cagino. The new Miss Grand International 2025 is Miss Grand Philippines! History was made. Muling imangat ang Pilipinas sa international stage matapos koronahan si Emma Mary Tiglao bilang Miss Grand International 2025 sa MGI Hall, Bangkok, Thailand nitong October 18. One for the books ang kanyang pagkakapanalo dahil ito ang unang beses na nagwigi ng back-to-back title ang isang bansa sa Miss Grand International kasunod ng reigning queen na kapwa Pinay na si CJ Opiesa. Tinalo ng Kapampangan Pride ang mahigit 70 candidates na mula sa iba't ibang panig ng mundo. Bukod sa corona, tinanggap din niya ang country's Power of the Year Award na nagbigay sa kanya ng spot sa top 22 finalists. Tubong Mabalacat City, Pampanga si Emma Tiglao at matagal na siyang kilala sa mundo ng pageantry. Hinirang siya bilang Miss Intercontinental Philippines noong Binibining Pilipinas 2019 at nakilala bilang Happiest Binibini dahil sa kanyang natural at masiglang reaksyon nang tawagin ng kanyang probinsya. Ngayong 2025, muling pinatunayan ni Tiglao ang galing ng mga Pinay nang masungkit niya ang Miss Grand International Philippines 2025 title at tuluyang maisakatuparan ang pangarap na back-to-back victory para sa bansa. Top-notch ang kanyang naging performance sa swimsuit at evening gown competition. Sa kanyang speech against war and violence, ipinakita niya ang puso ng isang mamamahayag. As a journalist, my heart aches for my country drowned by corruption, for the lives lost to earthquakes and typhoons, and for journalists like Mariam Abu Daga from Gaza, who died for truth. We are not born in fear, but to hope, to love, and to live in peace. Peace begins when parents teach children with compassion, leaders embody humility, youth find their purpose, and when we live with empathy and kindness. Han Kwanrak, Kap Krabab Siap Sianti, Gransi Sudsu Santipapka. Let love be the grandest voice to peace. Pasok si Emma sa top 5 finalists kung saan sinagot niya ang tanong tungkol sa nararapat na parusa sa mga scammer. As someone who reports this kind of stories, I really want to use the power of balance, us people to be educated and aware, for us to not be scammed, and the help of the government to enhance their justice system, for the scammers to be behind bars, to be accountable. Because one day, I hope that we will live in a peaceful world where no one should deceive just to survive. And because of her remarkable wit, eloquence, and brilliance during the Q&A round, tuluyan nang napunta kay Emma Tiglao ang pinakaaasam na corona. Samantala, nasungkit naman ni Saron Rat Pagpipat ang first runner-up title. Second runner-up naman si Atayna Jimenez ng Spain. Third runner-up, si Faith Porter ng Ghana at fourth runner-up si Nariman Batica ng Venezuela. Bago matapos ang programa, tinugtog pa ang lupang hinirang sa loob ng MGI Hall na lalong nagpasaya sa puso ng mga Pilipino sa Bangkok. Congratulations, Emma Tiglao! Tunay na kang pagmaragol ding Kapampangan. At yan po ang ating entertainment news. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye,
Maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV36 o tumawag at mag-text sa 0930-3819-332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 66 days na lamang po at Pasko na. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.